Hi everyone! Product tutorial tayo ulit. Paano nga ba gamitin pang extensions ang Slay Builder Gel? So isa sa mga ways para makapag-extensions kayo ay ang paggamit ng nail form. Yung sa Slay Builder Gel ay madali lang i-control kaya hindi kayo mahihirapan. First time lang din gamitin ng mga girls ang product na ito pero okay naman daw sila dito at hindi sila masyadong nahirapan sa instructions ko sa kanila. So si Jackie, Joy at Bean yung tinuruan ko para dito sa video na to pero kinailangan ko siyang ayusin sa end para mas maging maganda yung works nila. Anyway, gawin na natin ang nail form extensions gamit ang Slay Pro Builder Gel. Siyempre, if sanay na kayo sa akin, lagi kong sinasabi na dapat magsa-start tayo with prep kasi yun yung pinaka-importanting step, 'di ba? So pag nag-prep tayo, kasama na dito yung cleaning, pag-push ng ating mga cuticles, pag-remove ng dry skin, pag-shape ng nails, pag-file ng nails, also pag-etch, paglagay ng dehydrator at primer. If kinakailangan katulad dito sa video natin ngayon, maglagay na muna ng nail form bago kayo mag-dehydrator at primer. For all gel nail enhancements, maglalagay tayo ng base coat. So usually nilalagay ko is the same builder gel but you may also use yung ordinary gel base coat nyo. For the next step, maglalagay tayo ng slip layer. This is a thin layer of the same product. Papatong lang natin siya on the natural nails and hindi natin siya i-cure. So this is after your base coat. Do not cure, ha? The next step is the application. So like our overlay, if napanood nyo yung video na yon, magfe-feathering technique lang tayo. Yung technique kung saan hindi yung didikit yung brush natin doon sa natural nails natin mismo. So as you can see, pinaayos ko yung nail form and mag-a-apply na siya ngayon nung kanyang builder gel extension sa taas ng nail form. So, katulad ng sinabi ko dun sa review natin dun sa product na to, madali lang siyang i-apply kasi nagsa-self-level siya agad. So, yun yung isa sa mga pinakagusto ko. And hindi rin siya mabilis bumagsak. However, if super tagal mo naman, there is still a possibility na bumagsak siya. So, if okay na yung shape and structure ng ginagawa mong enhancement, i-cure mo na ito. Pag nasanay na kayo, kayang-kaya nyo na siya gawin ng isang layer lang yung gagamitin nyo. So, isang beses lang kayo mag-a-apply ng builder gel. However, if nagkaroon kayo ng problema at may hindi pantay or may lubak siya, pwede nyo siyang patungan ulit ng bagong layer. Para di kayo mahirapan, i-file nyo na muna, i-shape nyo na siya at i-buff nyo na siya kung kinakailangan, and then papatungan nyo siya ulit ng isa pang builder gel layer. So for this one, pwedeng manipis na layer na lamang or kung ano yung kailangan para mawala yung mga baku-baku natin sa nails. After nun, i-cure nyo siya ulit and if kailangan siyang i-file at i-shape na naman natin siya. So, nakatapos na tayo sa extensions natin. If kinakailangan nyo siyang lagyan ng gel polish color, go ahead, apply 2 coats and then yung top coat natin. So, after nun, if happy na kayo, i-top coat na natin siya at ang cuticle oil para matapos yung extensions natin. Ganun lang kadali gamitin yung nail form para makapag-extensions tayo dito sa builder gel na to. So, syempre hindi pa kami tapos dahil meron pa akong dalawang tinuturuan kung paano gumamit ng nail form for the builder gel extensions. So, if you want, pwede nyo rin silang panoorin at tignan nyo kung ano yung mga corrections na ginawa ko sa kanila.
Katulad ng sinabi ko kanina, if may nabuo na kayong form or structure, huwag nyo siyang patagalin. So, tanggalin nyo lang ng mabilisan yung mga lagpas. Dahil if ever matagal na matagal, so parang mga 4 minutes, 5 minutes na siya dito, mapapansin nyo ninipis at babagsak yung gel. So, sinabihan ko siya, sabi ko, i-cure na muna natin yan, tanggalan lang natin lahat ng mga lagpas, and patungan natin ng bagong layer para maayos natin yung form and structure ng apex nyo. After 1 minute of curing time, pinaayos ko na sa kanya yung apex area niya. Dahil bumagsak ito, nagkaroon ng butas sa gitna. So, nagpatong siya ng isa pang layer, and then okay na siya. So, ganito yung kulay ng milky white natin na gel polish. After nyo to i-cure, pinaayos ko na lang yung shape. So, phenyl, binuff, tapos nag-top coat na tayo. So, next naman is yung isa pa nating student para gawin yung nude color. Napakita ko na sa inyo yung clear and yung milky white. So, yung next naman is the nude color. So, for this one, syempre, nag-start pa rin tayo sa prep. So, tamang prep dapat. And then, nag-apply ng nail form, dehydrator and primer, base, slip layer, and then, in-apply na natin yung nude color. So, for this one, almost the same lang. Yung movement ng brush yung kailangan niyang aralin. And syempre, if may butas, kailangan patungan siya ulit. Then after that, we have to shape it properly. After natin i-shape, i-file natin, pantayin natin lahat, and then yung top coat. So, sana na-enjoy nyo yung short tutorial namin or yung step-by-step namin kung paano ko sila tinuruan gumawa ng builder gel extensions gamit yung nail form. Nag-enjoy kami sa product, madali siyang gamitin. Hindi naman siya sobrang hirap gamitin for them. Sabi nila sa akin, kayang-kaya naman. So, nahirapan lang sila ng konti with the nail form kasi merong extended hyponychium, but kayang-kaya naman nila yan. So, tinapos na namin yung 3 nails, 3 colors, and syempre, naglagay na ng cuticle oil. So, sana na-enjoy nyo yung video, and if gusto nyo pa ng mga videos na katulad na ganito, please let me know. Thank you guys for watching, and if ever gusto nyo yung products na to, please look for Queen's House Salon Supplies.